papaliwanag itong aking pang-detect ng bukal ng tubig. Maraming beses ko na ito pinaliwanag, pero marami pa rin ang nambuburaot. Sinasabi nila na kahit daw hindi gumamit nito na pang-detect, kasi nga raw, ang bukal daw o balong ng tubig, kahit saang lupa, mayroong tubig. Kahit saang lugar, mayroong tubig. Hindi ko naman kinukontra yan. Tama kayo. Pero ang bintahin nito. Ayan. Nagdikit sila. Ayan. Ibig sabihin dito. Dito yung source ng tubig. Lakas! Hello, hello! Good morning, mga kadiskarte. Magandang umaga muli sa inyong lahat. Ngayon, ngayong umaga na to, may lakad na naman ako at may magpapabaon ng tubo ng tubig. Yun ang gagawin ko sa araw na to. Bago tayo magpatuloy, shoutout muna. May nagpapa-shoutout na mga taga-subaybay ko. Shoutout kay Jose Joseph, Uncle Rag, at saka kay Boy Elyaso, taga Mindanao. Elyaso ba o Ilaso? Pakikorek na lang. At nagpapa-shoutout din si Jose Panganiban ng Camarines Norte. Shout out sa inyong lahat dyan. Salamat sa patuloy na pagsubaybay. Shout out din sa aking mga kamag-anakan dyan sa Eastern Samar, sa Taguiti, at sa bayan ng Lawan, Eastern Samar, sa mga kamag-anak ko dyan at mga hipag, mga bayaw, tsaka yung mga nasa Manila kong mga hipag, mga kabayawan. Tsaka yung sa Liti, kay Lisa Gapul Tabulaw at kay Aileen Gapul Makamay. Lagi silang nakasubaybay. Shout out sa inyo dyan. Ingat kayo palagi. Tutuloy natin ito. Itong aking ipapaliwanag. Itong aking pang-detect ng bukal ng tubig. Maraming beses ko na ito pinaliwanag. Pero marami pa rin ang nambuburaot. Siguro, yung mga nambuburaot na yan, gumagawa din sila ng ganyan. Kaya lang siguro, hindi sila gumagamit nito. Kaya patuloy nilang binuburaot ito. Sinasabi nila na kahit daw hindi gumamit nito na pang-detect, kasi nga raw, ang bukal daw o balong ng tubig, kahit saang lupa, mayroong tubig. Kahit saang lugar, mayroong tubig. Hindi ko naman kinukontra yan, mga kadiskarte. Tama kayo. Kahit saang lupa, mayroon. Pero ang bintahin nito, ng pang-detect na to, mula sa pinakamababaw na balong, matutumbok. Kasi kung hindi kayo gumamit ng pang-detect, pag hindi nyo natsambahan yung pinakamababaw na balong, malalim, magastos, magagastosan ang magpapagawa. Maraming tubo ang magagamit bago nyo maabot yung balong o bukal ng tubig. Ang kagandahan nito, yung pinakamababaw na balong, yung pinakaunang balong, matutumbok. Ngayon, kung gusto mong, halimbawa, maraming pera na pambili ng tubo, wala namang problema na laliman ng kahit ilang dugtong na tubo, pwede yon. Kasi habang papalalim yan, maraming mga balong o bukal ng tubig ang mahahagip. Pag nagsama-sama na yung mga tubig na yan, maraming tubig. Pero ang pinakaunang tubig, yung iba nagsasabi rin,
Nako, mababaw lang. Kasi nga, dito sa amin, dito sa Occidental Mindoro, dito sa San Jose, gusto ko lang linawin sa inyo. Lalo na yung mga nambuburaot lagi. Gusto ko lang linawin na itong dito sa amin, mababaw ang bukal ng tubig. Kasi malapit lang kami sa dagat. Hindi pwedeng laliman masyado kasi makukuha yung alat. Kaya dito sa amin, ang isang tubo, kahit 10 feet lang, may magandang tubig na. Ngayon, yung iba na gustong na maraming pambili ng tubo, wala namang problema na laliman. Pero yung nagtitipid, sa 10 feet dito sa lugar namin, maganda ng tubig. Matabang siya, malinaw, walang amoy, magandang lasa. Kaya dito lang sa aming bayan ng San Jose, hanggang 10 feet lang. Kaya ang aking design, ang aking panghukay, nakadesign lang siya ng pangpuso, nasa 10 feet, ay 20 feet lang ang lalim. Ang 20 feet, napakalakas na ng tubig niyan. Maliban na lang doon sa kabukiran, malalim doon. Ngayon, itong aking pangditik, pag nakita nila na ang aking hukay mababaw, kahit maganda ng tubig, maraming nagko-comment na masama raw ang tubig. Hindi masama. Kasi binabasehan namin yan dito kung maganda ang tubig at supresente na ang tubig, yung lakas ng balong. Kasi nga raw, mababaw, sabi nila. Ngayon, gusto ko lang linawin. Pag nahagip ang pinakaunang balong ng tubig o kaya bukal ng tubig, pag nadaanan na yan ng tubo, ang tubig niyan bababa. Kahit laliman yan, mahuhulog siya sa pinakailalim. Kaya masasama pa rin yan yung nasa ibabaw na tubig. Kahit sabihin pa ninyo na, nako ano yan, marumi yan kasi mababaw. Kahit laliman yan, kung marumi talaga yan, kasama pa rin yan kasi na pag nahukay na yan, huhulog sa pinakailalim yan. Ngayon, pag napuno yan, yung lalim na yan, hanggang doon lang din yan hihinto sa pinakaibabaw na level ng bukal ng tubig. Kaya kayo dyan na nambuburaot. Okay lang yan kasi kaligayahan nyo yan. Pero yan ang paliwanag ko sa inyo. Kung hindi kayo gumagamit nito, okay lang din. Kasi nasa sa inyo lang yan. Kasi alam ko yan, pag hindi kayo gumamit ng detector, bago nyo mahagip ang balong, dahil tsambahan lang yun, napakalalim. Napakamagastos. E kumpara nito, na makakatipid ang magpapagawa, kasi yung pinakaunang balong sa ilalim ng lupa, matutumbok. Tumbok niya, tumbok agad. Kasi ito, madidetect nito ang tubig, nagmamagnet yung dulo na yan. Sabay yan, humihigop na ganun. Kaya, ramdam ko sa kamay ko yan, yung paghigop niya. Yung iba nagsasabi na, kaya raw nagdidikit dahil itinitingala. Yung sabi ng iba. Ngayon, pag itinangala yan, hindi mo makokontrol yan. Kasi dapat yan, hindi mo pipigilan yan. Hindi mo hihigpitan maigi. Hayaan mo lang siya na gumalaw. Ngayon, kung nakatingala yan, pupunta yan ng kung saan direksyon. Hindi mo makontrol. Ganun yan. Kaya mali kayo yung nagsasabi na kaya nagdidikit, itinitingala. Yung iba naman, kaya daw nagdidikit dahil inuyuko. Ayan. Kahit iyuko yan, kung talagang walang madidetect na tubig, hindi magdidikit yan. Hindi yan magtatagpo sila. Hindi yan, maliban na lang kung talagang iganon mo siya. Iganon. Eh kung pilitin mo ganun yan, eh ano pa, ba't gagamit ka pa ng ganito kung hindi mo rin lang hahayaan siya na siyang magturo kung saan may tubig. Kaya, pag iniyuko yan, pag walang balong yan, talagang laging magkahiwalay yan. Pero kung may madetect na yan na tubig,
kusa iyan na magtatagpo sila. Ayan. Kahit iyoko mo yan o pag itiningala, hindi mo makokontrol yan. Kaya ang paggamit nito, pwede mo siyang iyoko kasi hindi yan magdidikit pag walang ma-detect. Pwedeng ipantay. Pero ang kuan talaga nito, pantay. Ang natural na paggamit nito. Pantay. O medyo iyoko ng kaunti. Kasi kung itingala mo ng kaunti, papaling ng kung saang direksyon yan. Kasi nakatingala yan, no? Yan. Ganyan ang pinapaliwanag ko lang sa mga laging nambuburaot na kalukuhan daw yung ginagawa ko. Hindi ito kalukuhan kasi ito ang trabaho ko. Malaking tulong ito sa akin. Kasi madali kong natutukoy. Natutumbo ko yung balong. Hindi ako nagsasayang ng oras at saka pagod. Pag naghukay ako, sure na sure na may tubig. Kahit mababaw pa lang, may tubig na. Hindi katulad ng tsambahan lang nito na hirap ka na pagod ka na, sawang-sawa ka na sa paghukay, walang tubig. Ganun lang. Inaanyayahan ko kayo na samahan nyo ako sa aking pupuntahan para makita nyo kung paano ko gamitin ito at kung paano ako magbaon ng tubo ng mabilis. Para sa mga baguhan pa lang na nanonood nito, subaybayan nyo ito para makatulong ako sa inyo kung sakali man interesado kayo na matuto rin ng ganito. Okay, mga kadiskarte, dito na kami sa lugar na pagbabaunan ko ng tubo. Mag-detect ako ngayon ng tubig gamit itong aking detector. Ayan, nagdikit sila. Ayan, ibig sabihin dito, dito yung source ng tubig. Ayan. Ayan. Dito sa lugar na to ang ano, yung balong pag ganyan. Haba. Ayan, pag ganyan, walang mahagip. Pagkapapunta ron yung pag-detect. Kasi ang balong pahaba na ganoon. Kaya madi-detect siya pagkapabalagbag na ganun ang pag-detect. Pagkapabalagbag, saka madi-detect. Kaya ano? Dito siya. Hanggang doon yan, diretso yung linya. Ayan, pansin ninyo. Meron na silang ginawang puso dito. Ngayon, hindi nakasentro sa balong. Kasi ang balong dito banda sa banda dito. Tingnan ang sentro ng balong diretso doon. Kaya ang nangyari, itong kanilang puso naubusan daw ng tubig. Wala na raw tubig, wala nang nahihigop. Siguro tapon lang ng balong ang nakuha dyan. Kaya napakahalaga na kailangan nadidetect yung pinagbabaunan ng tubo para hindi nasasayang yung gastos at saka pagod. Bali ngayon mag-iipon kami ng tubig na pang gagamitin sa pagbutas. Bali dito kami banda, dito kami magtusok. O ibabaw lang. Ayan, mga kadiskarte, ito yung aking pangbutas. Bali, ipapasok siya dito para sabay silang babaon.
habang binabaray na itong yung lupa, sinisiritan siya ng tubig, luluag na yung tatamaan nito, kusang babaon na ito. Okay, ito yung aking tabigat. Uuman ko siya dito sa butas. Yan. Tapos, ibubunsod ko itong tubo. Yan. Tapos, may tali ito. Tatalian natin para mamirsa siya pa baba. Okay, yan. Mag-uumpisa na kami. Mga kadiskarte, sundan lang. Ayan, naka isang tubo na kami. Bale, magdudugtong pa kami ng isang tubo. Problema, wala kaming kuryente dito. Lubat na naman ako.
Yan. Kakabit na ako ng niple, kabitan ng puso. Ito naman, kabitan ng tubo papunta sa motor. Medyo naabala itong trabaho ko dahil walang materyales. Kinakapos ng pambili ng mga materyales yung may-ari. Yan, pinakamay ko lang to. Bale, ang gusto ng may-ari, ibabaon yung tubo na papunta dun sa motor. Ibabaon, tapos dito mayroong kakabitan ng puso. Ayan. Ayan. Kailangan lang punasan agad kasi nadikit sa kamay. Okay, yan na. Na ikabit na. Ayan. Ganyan lang muna. Kasi kulang kami ng simento. Malayong bilihan ng simento dito sa lugar na to. Kulang yung simento na binili ng may-ari. Sabi ng iba, dahil PVC ang ibinabaon kong tubo, mahina daw. Kaya maraming beses ko na rin yon ipinakita yung diskarte ko. Pagka PVC ang ginagamit ko hanggang taas, ginagawan ko siya ng tungtungan. Ng tungtungan ng puso. Apat na pinakapaa ang ginagawa ko. Pero pagka hindi ako maglagay ng apat na paa, ito ang idinudugtong ko. Bumibili ako ng T na GI. Dinudugtongan ko siya ng para kabitan ng puso. Pagka ganito, matibay na rin yan. Di na basta-basta mabali yan pag bumba. Ayan. Ganun lang ang diskarte ko. May T na GI yan dito sa puno. Kasi yung papunta doon sa motor na tubo, doon nakakabit yan. Ayan, mga kadiskarte. Medyo matigas na ang simento. Maglilimas tayo. Gamitan natin ng puso. Kabitan na natin. Ito naman ay napahigupan ko na rin ito ng water pump. Pero hindi lang masyado. Kaya lilimasan din siya sa pamamagitan nito. Testingin natin kung may tubig. Yun, di na kinailangan mag-prime. Lakas, magaan lang siya bumbahin. Oh.
ng itlang gano'n. Napakaganda ng tubig, mga kadiskarte. Iba talaga pagka dinidetect. Malinaw na kagad. Ayan, may buhangin pa. Di pa mawala ang buhangin yan kasi bago. Pwede nang maglaba, pwede nang maligo. Ayan. Napakaganda. Hanggang dito na lang muna tayo sa ating part 1. Isusunod ko yung pagkabit ng motor. Kaya subaybay lang mga kadiskarte para sa dagdag kaalaman. Palagi lang mag-subscribe, mag-like, at share na rin para sa suporta ninyo. Okay, shout out dyan sa mga aking mga taga-subaybay. Hindi ko na kayo isa-isahin. Basta alam ko, nandyan kayo. Hindi nagsasawa pag subaybay sa aking mga video. God bless sa ating lahat.